Ngayong buwan, posibleng ilabas ang desisyon sa kaso ng dalawang Pinoy na sospek sa pagpatay sa mag-asawang Takahashi sa Japan. Hindi sinasantabi ng Department of Foreign Affairs ang posibilidad na kamatayan ang ipapataw sa dalawa. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Parusang kamatayan, yan ang maaaring kaharapin ng dalawang Pinoy sa Japan na idinadawit sa pagkamatay ng mag-asawang Norihiro at Kimi Takahashi. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ito ang posibleng ipataw kina Hazel Ann Morales at Brian Jefferson de la Cruz oras na mapatunayang sila ang pumaslang sa dalawa. Nitong Biyernes, panibagong arrest warrant ang inilabas laban kina Morales at de la Cruz para sa mga kasong murder at breaking into residence. Bukod pa ito sa nauna nilang warrant of arrest para sa abandonment of corpse. Lumabas sa mga report na natagpuan raw ang DNA ni Morales sa kutsilyong ginamit umano sa pagpatay. Pero hindi pa ito nakukumpirma ng Japanese police sa Philippine Embassy sa Japan. Sa ngayon, patuloy ang legal assistance ng DFA para sa dalawang Pinoy. Sabi pa ng DFA, posible raw na magkadesisyon na ang kaso bago matapos ang buwan. Of course, ang importante is to make sure that due process followed and that they have their lawyers. One thing for sure, we'll fight for our kababayans. Una nang nabanggit ni De La Cruz sa mga otoridad na nadamay lang siya sa krimen, habang si Morales naman patuloy na iginigiit na siya'y inosente, bagay na pinanghahawakan ng pamilya Morales. Dahil sa pag-aalala, umaapela na rin sila sa gobyerno na matulungan silang makabisita sa Japan. Magdadalawang buwan na rin kasing hindi nila nakakausap si Hazel. Kung mabibigyan po kami ng pagkakataon o chance na makapunta po sa Japan, gagrab po namin yun kasi hindi po kami magdadalawang isip para po kay ate mo. Sabi ng Embahada ng Pilipinas sa Japan, ilalapit nila ang hiling ng pamilya Morales sa Japanese government. Pero sa ngayon, maging sila'y limitado rin ang nagagawang pagbisita sa dalawa. Maski kami nga, kailangan kami magpaalam para makabisita kami. So, at a certain point, pwede na siguro mag-visit. Pero as of ngayon, hindi pa po pwede habang under investigation pa sila. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5. Mga kapatid, Jigo Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.